Good morning, dito ulit tayo sa Mabini. Gagawa naman tayo ng loader TCM 175. Papalit tayo ng kanyang mga full seal and packing sa silindro. Bali 6 na piraso ring tatanggalin namin. Aray sa steering itong kinakalas nila. Mamaya kakalasin namin lahat yang pati sa boom up at saka bakit. Alala niyo yung tawag, yung bulong papatakin ko din ha. Isuot po yung pinong isa, isuot pa, karya. Isuot po yung pinong Sige. Baka pumalo yung ano? Oo. Kaya. Baka pumalo din eh. Dahil ba? Pumis pa naman yun, sumayan, kuhanin siya dito. Kaya, tingnan mo niya. Buhin niya yung bulong. Yung bulong. Bulong. Dali na. Ulo. Yun, nakapasok niya pag-uuna. Yan, wala mo pala eh. Alright. Ang ugasan, paglubog niyan, hindi na makikita. Sige. Boleh lupa. Parang may set. Parang may set. Sige pa. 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 Sige pa.
Harap. Patay ba, patay? Patay? Bumasa, isang tingin mo sa lalim. Simulan mo kung ano. Ilan ba kayo, bangka? Tingnan niyo kung patay ang bata. Naka siya. Tingnan mo kung lusot. Lusot. Lagi pasok mo. Go, lumakat na pa. Tak. Damdak na. Sikutin mo na magdala yung bata. Ah. Ayan. Mati, isa, lasa pa yung din, lasa ko eh. Hindi pa hoy. Ay manaw. Sida, sida na. Ang bulis ito. Yan bisa. Maaf situ. Oh, ada tahu saya itu. Tahu. Habis na ba? Alam mo, nakatulog. Ay, maganda. May papalim ko gusto eh. Bakit ka ba yung Wala, nakatulog lang ito. Ayun, ako kasama ka. Dahil makatulog. Ayun, bakit tayo yung Diyos out. Yung mga diba? Oo, napapagod yun. Para sa sabay. Ito, bulong din ito. O, ikangat, gawin mo lang. Itong muna. Tigas mo, uwi. Utang na yan. Ay, nawi, kahit namakina, kung nakatulog lang. Nakakabawas. Ayaw mo bumagis. Yung! Sabi mo, ang dami niyan, ang dami. Ang dami yung paki. Paki. Ha? Yung... Video. Ay, kita na video. Tina, ano ba? Ah, sa tina. Ay, nasa ako. Ano natin isuot